Misyon nating tatlo ang pumunta sa Dalong Deva. Kaya sasama ko sa inyo. Ano ang totoong pakay ninyo rito sa Dalong Deva? At bit-bit ninyo ang itim na brilyante ni Gargan. Dinala namin ito dito para malaman namin kung paano ito wawasakin. May isang bathala na naririto sa Dalong Deva na makakatulong sa inyong suliranin. Bakit niyo sila dinala dito? Bit-bit ang mapaminsalang brilyante ni Gargan! Galitin mo pa ang bathala. Bakit? Habang nagagalit siya, lumalakas ang kapangyarihan niya sa pagkawasak. Yung gagamitin natin para wasakin ang itim na brilyante. Wala kang silbing bataluman! Mahina ka kasing bathala. Hindi mo nga kayang sirain yung itim na brilyante. Kailangan namin ng tulong mo para matapos na ang kasamaan. Tigan ka. Ang kapangyarihan ng aking brilyante ay tumatalo sa iyo. Sundin mo ang aking utos, Ether. Hindi tulungan nawasak ang itim na brilyante. Hayaan mo ako na ang magdala ng mga iyad kay Keros. Anong iyong ginagawa? Shedaiter, moliguar su vinte corundem, et lardeu morte. Ikinalulungkot ko, subalit hindi ko na rin siya napigilan. Kailangan na naming makabalik. Kailangan nang maipaalam sa ibang nangyari. Pasarte, Ether. Nasa loob mo, Ether. Ang pinakamalaking bahagi ng aking brilyante. Sa pananggalang para sa ating bagong kuta, Panginoon. Salamat sa mabilis na pagkilos, Bathala. Ngayon hindi na nila tayo matutuntun ng kanilang kapangyarihan kung nasan man tayo. Mahiwagang balintakaw! Iyong ipakita ang nakaraan kung tunay ngang nagkasama sina Ether at Gargan at kung saan ang kanilang kinaroroonan. Walang ibinunyag ang balintakaw. Isa itong patunay na magkasama si Ether at si Gargan. Mautak ang masamang bathala. Sigurado ako na nilagyan na nila ng pananggalang ang bago nilang kuta. Kung gano'n ay maaari din tayong gumawa ng sarili nating hakbang. Lalo't sa anumang sandali. Maaari siyang magasik ng lagim sa anumang panig ng Encantadia. Atin na ring lagyan ng pananggalang itong Lireo. Nang sa gayon ay hindi na ito madaling mapasok pa ng mga kalaban. Tama. Isang pananggalang para sa bawat kaharian ng Encantadia. Hindi na dapat makapasok pa si Gargan at ang kampo ng kadiliman sa kahit na saang sulok o anumang lagusan dito sa Encantadia.
Nakatitiyak ako. Sasang-ayon si Hara Alena sa iyong pasya. Tama ang inyong pasya. Ngunit hindi ba't nabanggit nyo rin na napasok at nawasak ni Gargan ang dating pananggalang sa bahay ni Pau Pau? Ayaw makatulog. Alam mo, ikaw, marites ka talaga. Pasalamat ka may naaambag ka dito eh. Ang gigil ako sa'yo. Aking ibig sabihin lamang ay maaari kong patibayin ang pananggalang gamit ang aking salamangka at kaalaman. Ako ay naniniwala na ito ay magiging malakas laban kay Gargan. Ngayon naman pala eh. Sunduin na natin si Flamara nang sa gayon na makatulong siya sa atin. Anong kalapastanganan ang iyong ginawa sa akin, Gargan? Ano nga ulit ang iyong pangalan? Ethel? Heather? Ako, si Batalumang Ethel. At hindi ako makapapayag na magtagumpay ang iyong kasamaan, Gargan! Tuluyan namang nilisan ng kasamaan ng iyong hidre, Heather. Ngunit hayaan mo, ibalik ko ang kadilimang iyong nakasanayan. Teda! Patala. Hayaan niyo kami. Pumanig ka na lamang sa akin. Dati mo na akong kinalaban. Pumanig ka kay Emre, ngunit anong napala mo? Sa pa, nag-umpisa ka nang makatikim muli ng masama. Pati mo pa hayaan. Sapagkat ginamit mo ako. Oo, naging mapagmalabis akong Bataluman. Ngunit ngayon ay pinagbabayaran kong lahat ng aking ginawa. Kung kaya higit kong batid na ako ay hindi nararapat umanib sa iyong kadiliman at kasamaan. Tunay ng tuso ka pa sa tuso, Heather. Ngayon natatakasan na tayo ng Bataluman ay maaari na tayong balaan sa ating mga kaaway. Kung ganun, panahon na upang subukan kong muli ang aking kapangyarihan laban sa mga sangre. Gawa ng pananggalangang Lireo. Ang tahanan ng mga diwata.
patibayin ang pananggalang at patagalin ang pag-alaga sa lahat ng mga nilalang na nananahan sa loob nito. Mahusay ang inyong ginawang hakbang upang magkaroon ng dagdag proteksyon laban kay Gargan. Anong nangyayari? Mga mahal na sangre, nilulusob ni Gargan ang ating kaharian sa kabilang panig. Sisira niya ang ating pananggalang. Tanak Krishna. Pasleya! Kahit pa aking ikamatay upang maisara lamang ang pananggalang ito ay hindi ako titigil. Para sa Atoria! Hindi kami magpapadaig sa'yo, Ashtading Gargan. Kung inaakala mo na madadaig mo kami gamit ang iyong lakas, dadaigin ka namin ang aming paninindigan. At hindi kami susuko hanggat hindi namin na isasara ang buong Hatoria. Ilang sandali na lang at mapapaslang na kayo lahat. Nagtagumpay ang mga sangre sa paglalagay ng pananggalan sa buong kaharian. Kaya't makakahinga na tayo ng maluwag. Dahil natitiyak ko na hindi na tayo basta-basta mapapasok ng mga kaaway. Pinatunayan ng mga sangre na hindi na sayang ang ating pagtitiwala sa kanila. Sa wakas, na kahit sa sandaling panahon ay magkakaroon na ng katahimikan dito sa Sapiro. Ngunit mahal na Rama, ang pananggalang ay laban mula sa mga puwersang galing sa labas. Paano ang mga banta na manggagaling sa loob ng palasyo? Wala na dito ang mga taksil ng Sapiro, Daron. Ngunit malaya pa rin si Tabon at si Voltor. Nakatakas. Kaya tama si Daron. Habang silang dalawa ay malaya pa, paano tayo magkakaroon ng kahit kaunting katahimikan dito sa Sapiro? Isang kulungan na kayo rin ang nakapingit. Kulungan man ang aming pananggalang. Hindi ka makakapasok at makakapabuksa pa rito. Hindi ko kailangang makapasok sa loob ng inyong pananggalang. Hindi rin kayo makakatakot sa akin mula rito. Gagawa ako ng paraan upang kayo na mismo ang lumapit sa akin.
tuluyang kong wawakasan ang iyong mga buhay. Astadi! Ano, Tamon? Dinig ko yung nadakip ka sa sapiro. Paano ka nakatakas? Hindi na mahalaga. Ang higit na kailangan natin ngayon ay makalayo ka agad sa Sapiro. Tayo na! Mga alagad ni Black! Hindi natin sila lalabanan, Baltor. Silang magdadala sa atin sa ating bagong kapanalig. Dalhin niyo kami sa inyong Panginoon. Ibig kong makaharap ang kaaway ng mga sangret diwata. Nagawa natin. Tuluyan natin na isara ang atorya sa mga kalaban. Umatras nga si Gargan. Ngunit ang pag-atras ng Bathala ay hindi nangangahulugan ito na ang wakas. Tama ka, Albe. Poltreada. Ngunit kailangan ko munang samahan ng aking mga kapwa sangre dahil matinding laban ang ating kinahaharap. Sang-ayon ako sa iyong pasya. Mahalagang magkakasama kayo at huwag maghihiwa-hiwalay. Sapagkat ang tagumpay ay nakakamit sa pamamagitan ng pagkakaisa. Pangako, Sangre Pirena. Mananatili kaming nagkakaisa. At aming bibit-bitin ang iyong mga itinuro at winika sa amin. Mula pa noon. Abisala Ashmadea, lagi rin kayong mag-iingat. At tiyakin niyong walang mapapahamak sa kahit na sino man sa inyo. Tayo na. Halumang Kasyapeya, pagpalain at naway patuloy mong pangalagaan ang mga kabataang sangre. Lalo na sa digmaang magaganap pa lamang. Sapagkat sila ang kinabukasan ng Encantadia. Bubuhin ko ang aking brilyante at tuluyang pupuksain ng mga sangre at ang Encantadia. Bathala, malakas na ang loob ng mga sangre na hamunin ka. Gaya ni Terra, ni Pirena. Kahit mapatay natin ang isa sa kanila, makakahanap pa rin sila ng paraan upang mabuhay at makabalik. Tunay ang iyong tinuran, Zaur. Wala nang saysay ang kamatayan dito sa Encantadia. Kung gano'n, bakit hindi natin unahing wasakin ng kanilang devas? Bathala, kapag mawasak natin ng devas at madaig ninyo ang kanilang bataluman, walang sino man sa kaaway nating engkantado ang mabubuhay pang muli, magkakaroon ng pagkakataong makabalik. Hindi ba wasto na unahin lamang natin ang devas? Magaling, Zaur. Yan din ang aking balak. Kapag nawasak ang devas, wala nang pagkukunan pa ng lakas at kapangyarihan ang mga nilalang ni Emre. Mag-utos ka, Bathala. At ihahanda ko ang lahat ng ating mga alagad upang maglakbay patungong devas.
Kailangan ko ang mga brilyante ng mga sangre. Tanging mga brilyante lamang kasama ng iting kong brilyante ang makakawasak sa Devas at kay Cassiopeia. Sa sandaling mangyari yun, wala nang sino mang makakapagligtas pa sa Encantadia. Kaya gawin mo ang lahat, Saur. Lahat ng paraan upang makuha isa-isa ang mga brilyante ng mga sangre. Mabutit itinakwil at natakasan mo si Gargan, Ether. Ako'y nagagalak na hindi ka na muling nagpalamon pa sa dilim. Mahirap mang aminin, Cassiopeia. Ngunit inabot din ako ng ilang siglo upang mapagtanto ang lahat ng aking kamalian at kalapastanganan. At ngayong sinusubok ko na magbago upang maging busilak ang aking puso. Nakararamdam ako ng kakaibang sakit sa damdamin habang ako'y nahahabag para sa Encantadia. Sapagkat ika'y natututo ng muling mag-alala at magmahal sa mga nilalang na nilikha ninyo noon ni Emre. Kailangan natin tulungan ng Encantadia, ang mga bagong sangre sa kanilang laban. Ikaw na ang nagsabing laban ito ng mga sangre. Hindi ko ikakailang tulad mo ay nais ko ring manghimasok. Subalit hindi rin natin maaaring ipagkait sa mga sangre ang magampanan ng kapalaran nila. Nyeha! Isang kahindik-hindik na kapalaran para kay Adamos. Kasumpa-sumpang pangitain. Kinalulugdan ko makaharap ng ayo'y mga itinuturing na taksil ng sapiro. Isang karim-marim na pangitain. Ang sangre na anak ng Adamia. Ang susunod na malalagutan ng hinina. Kung dumating yung panahon na hindi ako dumating kaagad sa oras na kinakailangan mo ako, ipangako mo sa akin na hindi ka matitinag, na pangangalagaan mo ang iyong sarili, lalo na ang ating bata. Bakit parang naghahabilin ka na? Iniisip mo bang mamamatay ka na? Kung tunay ang iyong sinambit patungkol kay Adamas, anong maaari namin gawin upang hindi ito mangyari? Malalim mo iyong pagtatangi sa lalaking sangre. Tulungan mo kami mga tunay na sapirian na muling mamuno sa aming bayan at tuturing ka naming pathala. Tuntunin patungong Devas. Tulumin ang pinakamalaking sugat na naidulot sa iyong kapwa. Siya lamang akin naiisip pagdating sa mga bagay na yan.